What's up mga kawaray? So, nandito na naman tayo. So, ngayon is magpapabaksin tayo sa second dose. Subscribe! Ng Moderna. So, ngayon, aga-aga tayo ngayon pero di natin alam kung traffic galing dito sa pinanggalingan ko. So itong vaccine actually kailangan ko talaga to, lalo na sa trabaho, kasi kailangan sa trabaho ngayon is may vaccine mga kawaray. So kayo kung gusto niyo magpa-vaccine, nasa inyo yun, diba? So kung nandiyan lang kayo sa bahay, possible dyan lang kayo, pero kung nagka-travel kayo, kasi in the future kailangan ng mga vaccinated, lalo na dito sa Metro Manila, sa Aman Sulok ng Mubi. So mga kawaray, keep it up and tara, vaccine na tayo mga kawaray. Nandito na tayo ngayon sa Ayala. So dito, so malapit-lapit na tayo, kunting test na lang mga kawaray. So, doon po yung sakayan ng bus. Time check is 7. Yun, let's go! Dito na tayo sa terminal ng FTI. So, doon po sa kaliwa ang sakayan papunta Triumph. Yun. Waray, Triumph na tayo. Yun, nakarin na natin. So mga kawaray, sasakay tayo ng motor dito sa Triumph. May Triumph pa magsaysay. Ayan. Hello mga kawaray, nandito na tayo sa pagbabaksinan natin. So nakikita nyo yung sa likod ko. So dito po yun. So dito po yung first dose ko and last second dose. So ngayon papasok tayo sa loob, magpapa-register tayo at proceed na sa pag-vaccine second dose. So tara mga kawaray. Grabe, ang daming tao pala ngayon mga kawaray. Pipila tayo dun sa pinakadulo. Mga kawaray, nandito tayo ngayon sa pila tayo ngayon. Ito na naman, pila na naman to. So keep it up. So mga kawaray, move lang tayo. Mga kawaray, dyan yung access ng ating vaccine. Ayun, masaya lang na pumipila tayo for vaccine. So dito po yun sa kaliwa ko is Pfizer po yan. Okay, so dito naman sa kanan, dito sa akin is Moderna. So dalawa po na-schedule ngayon ng vaccine mga kawaray. Okay, malapit na tayo sa kalagitnaan. Okay mga kawaray, so we will proceed now to the gym. Okay, gym na. So ngayon, next level ulit tayo. Ayan. So dun po yung site sa loob again. So before that, dito muna tayo sa process, sa tawag dito, sa pagpila. Yun, pila tayo sa paloob. Okay, so nandito ulit, mamaya dyan tayo mga kawaray. So the same pa rin ang process noon. Hindi ko lang alam sa loob kung ano yung sitwasyon. Okay, going inside. Mga kawaray, so ito na, malapit-lapit na tayo, Moderna. Dito tayo sa maraming tao. So
Okay, nandito na, malapit na naman tayo sa pagtusok na. Kawaray. Kuya, order na? Okay to. Okay mga kawaray, so nandito na. Nandito na yung papel natin. So, kapag sikandus na tayo. So, mabilis na. Mabilis lang to. So, ito natin. Ito natin. Okay. So, nandito na tayo. Nakap na. Second dose ko, Moderna. Yes po, ma'am. Ayun. Second dose. Ang size. Ma'am? Saan? Kahit kung saan, ma'am. Pwede dito. Pwede ba? Wala po. Okay ba? Bakit taas? Ayun. So, second dose. Ayun ang Ayan si ma'am. Repeat lang. So mga kawaray, so ito na. Ito na yung hinihintay natin para magturukan tayo. Mga kawaray. So, nakakaba din. Pero ganun talaga. Kabahan ka lang, huwag ka lang titigil. Mawawala din yung kaba. Yun. So excited. Okay. So time check is 10. So nyo, 10. So medyo mabilis-bilis lang. Hihinati yung araw. May pang umaga, may pang gabi. Habang hapon. So, yun. Sakit. Ayun. Thank you. Thank you, ma'am. Ano po ako, ma'am? doon po? Okay, thank you. Aray. So, ito na, second dose. Dito po ba? So, dito na mga kauray. Ito na yung second dose natin. Sige po. Yan. Okay mga kawaray, after na tusok natin, so ito na yung procedure ngayon. So BP tayo kung ano yung BP natin ngayon. So dapat normal lang ang BP natin dito ngayon. So mga kawaray, huwag kayong magsuko yan kung magpapabaksin kayo. Huwag kayong pakagutom. Yun, importante. Breakfast muna kayo. O kain muna kayo pang lunch kung paghapon kayo. So, ito na. So, ito pong BP nila is automatic. Hindi na pa kailangan i-pump. Automatic po siya. Tama ako na. Okay mga kawai, since normal ang ating BP, so okay na. Ayan. Natanggal natin. So, dito yung mga nakalapit natin. Nakawalay. Ay, naman. So, yun. Yun ang last. So, kukunin na natin yung card natin. Mga kawaray, nandito na tayo. So, ito na po yung second dose natin. So, ito po yung gagamitin ko imbis na ipapakita ko sa publiko. So, wala na siguro silang yung klaseng tawag dito, yung ID. Okay, ito po yung tatagig. Ito po yung papakita natin papel. So, paano kaya ito kung mapunit, no? Yun lang ang hindi ko pa alam. So, mabuti na lang meron tayong ganito. So, ito po ay galing sa ayun. Tagig po. Okay. Alright, dito tayo magpapapicture. So, dito yan. So, mamaya pipicturean ko yung sarili ko.
mga kawaray is I am fully vaccinated na. So, yun. So, dito po yan sa likod ko. Okay. So, doon na tayo sa second dose. So, pwede na tayo makapag-travel over the world. With vaccinated. Maging safe lang tayo at maging walang effect sa ating vaccine. So, yun, mga kawaray. Mga kawaray, so tapos na natin vaccine ngayon. So, dito lang po yan sa school. Ayan, alig. So, maraming salamat sa tagigenyo. So, natapos din na ating second dose. So ngayon, uwi na tayo. Medyo maulan-ulan pa mga kawaray. Ayan. So, salamat po sa pagsusupport sa aking vlog. So, ngayon, kung bago pa lang sa aking channel, please subscribe to my YouTube channel. Okay? And then, you can follow also my page, Waraymon. Okay? So, thank you mga kawaray. And, kita-kits ulit sa panabag kong vlog. So, God bless mga kawaray. Subscribe! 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 Don't forget to subscribe! Subscribe!